Kaya ko diyan yung pisit ko na dali. Mabalik na sakit. Ito plano ko na kuan, doktor. Spray, itirong na ni spray. Ginino na lang ko dito sa unahan pag-ayad din ni Uria Aida. Amo ito, kay ginayad na ini. Lubak-lubak. Ano ba rin man parilya nila rin mo butang steel bar. Yan po ng mga Nga, ilaya man. ako kanin sa akin. Ikan may haranin elementary school. Public way yan. Tutuway na, baka na naiwi. Dagpo na mga steel Public way yan. reviews ko. Ako rin butang yung parilya. Ito ginigilak sila. Mo pa na lang yung Panginoon ko. Diyon, ako po rin po. Magandang lang. Oo, ako rin magduluwa ko rin yung mga kuwan ko. Hindi po ito, grabe nga dito. Ako nakakalisgas yun. Oh my. Yan ang mga